bango nilang dinding mo yun. Good morning, good morning, good morning. Good morning. Good morning. How are you? Okay lang? Ayos ka lang? Bibigyan muna. Daming pampers ah. Bago? Wow. Dito ka sila siya mo. Sister mo. Yak mo ka. Ano? Dito ka. Ayan? Sino? Hindi? Oy, yung magapak. Ano, 13? 12? 13. Yan po ay 13. July 13. So, check the BP. Ang mamonte ako. Kalit ko. 21. Bakit gising ba to? Hindi. Ano na pag-isip mo? Balik bibi na. At sweet. Ba? Okay.
ka na, Toy? Okay ka lang? Ayos ka. Ano? Ganito ko. Ito mapaliwala sa ulo. Sweet, normal sa kanya yan. 49 days. Normal na yan sa kanya. May bagong gising ba ito? Ano ba? Kanina pagising yan. Ano ginawa na? Kakain siya. Oo. Mine. Yan. Sabi ko, baka double ka. Vlog. Yes, good morning po. Ngayon po ay July. July ano kayo? July 13. Yan. Okay. Is my stroke bedridden patients. Almost 1 month and 8 days na kami. So, ang problem po ng patient natin, hindi lang po siya puto stroke. Siya po ay operated. So, ginawa po yung memory niya. Yan. So far, so good naman kasi nakakilala na po yung mga stroke cases natin. Thankful tayo kay Lord dahil lahat sumusuporta. Yan, shout out po sa kanyang mga kapatid na sumusuporta. Yan. Shout out kay Laura. At kay Alan. Shout out. At kay Hunter. Tulog. Ano pangalan ng kapatid niyo? Abi. Abi, shout out. So guys, pinapalakas ko muna yung lower limb ni stroke cases natin. Si Arthur. Para pagkakatayo namin to, meron siyang power sa kanyang lower limb. Yan. So, ano natin muna, kukuhentin natin muna yung mababala ang kanyang upper limb. Mababa rin naman. Ito pa. Mamaya ka mo. Kung tinutuon mo, 1965 na. Grabe. Baba naman ang blood mo. Yun lang to. So, lang to. So, this affects stroke patient. 2, 3, 4. 5. No response ako. Ano yan? Yeah, guys. So, ang tumama kay bedridden stroke. Ilan to siya stroke? Tatlo na. So, is almost 3 years stroke. Dati po mataba ito. So, ngayon po medyo nag-slim na yung katawan ng ating bedridden stroke patients natin. So, nakakatuwa naman kasi siyempre, magagaling yung mga nag-alaga sa kanya. So, hindi rin iba. Halos kapatid na ito at naman na stroke patients are sure. So, thank you tayo kay Lord kasi memory niya, mabalik-balik na. Ayan. So, pinapalakas ko na lang